Watching videos before I come to class helps prepare my brain. You can be at home and there's no distractions. If you don't really understand it, you can always rewatch it. Hello everyone, I'm Dr. E and welcome to my YouTube channel. Hello. Good morning po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Esperanza at welcome to my Monday morning live dito po sa Kumu, Facebook at sa YouTube. And for today, ay bibigyan ko kayo ng konting algebra skill na kailangan natin lahat. At I'm sure na lahat kayo ay interesadong mahanap ang inyong mga ex or kung meron na kayong mga ex na hinahanap. So yan ang magiging topic natin today.
Ay, naka-off pala yung mic ko. Sorry naman. So, again, doon sa mga nasa Kumu, Mafia Wars, good morning, Mapi. Medyo nawala yung audio ko kasi na-excite ako dito sa mga ginagawa ko mga effects dito na minsan nawawala yung audio. So, batiin ko lang si Sadka, si Irene David 28, si Miss Powers, si Delicious or DL Issues. So, sana may audio na. I'm sure meron ng audio kasi nakikita ko na yung audio monitor ko. So, good morning po sa inyong lahat at sa mga Facebook at YouTube. Sir, yung audio, andyan na po. Medyo nagkaroon lang ng konting technical difficulty. Actually, hindi difficulty kasi marami ang nangyayari dito sa Kumu ko or sa live streaming ko. So, medyo minsan hindi ko napapansin na mumute ko pala yung sarili ko. And speaking of Kumu, sa mga nasa Kumu, nasa Facebook at nasa YouTube, ito po si Kumu Carlito at kung hindi pa po nyo na-download ang Kumu app, ako po ay nandito sa Kumu Monday and Friday at si Coach Laika naman po ay Tuesday and Thursdays at saka si Kuya Robbie at saka si Kuya Kim naman ay Wednesday. So, dalawang beses nyo ako mapapanood sa Kumu. However, ngayon pong since matatapos na ang taon, ito na po ang aking huling episode ngayong 2020 dahil magkikita-kita na po tayo next year ulit sa ating Kumu Live. So, hopefully, antayin nyo ako habang nagpapahinga ako at nag-recharge. At kailangan nating mag-recharge ngayong 2020 dahil deserve natin na maging excited pagdating ng 2021 kasama ang ating bagong taon at sana itong 2021 ay magiging mas maayos para sa ating lahat. And for this morning, Learning with Dr. E, ang ating gagawin ngayon ay hahanapin natin ang mga X na yan, ang mga pesting X na yan, at yan ang ilan sa mga math skill na kailangan nating ma-master. Mga math fundamentals lang naman. Don't worry, hindi ko kayo bibigyan ng sobrang nakakahilo na mga math problem, pero bibigyan ko kayo ng goal ngayong umagang ito kasi sa lahat ng bagay, mas maganda na meron tayong goal. At ang goal natin for this morning ay ito. Boom, yan. So, yan po ang ating goal for today. So, papansin nyo, itong pesting X na ito, ano naman natin sabihin peste? Itong complex equation na ito, na hanapin natin for today, ay medyo komplikado. Quantity 5x plus 3 minus 1 all over 2 plus 4 equal to 8. At hahanapin natin si x maya-maya lamang. So, yan yung gusto kong maging goal ninyo ngayong umagang ito, ngayong Lunes ng umaga, December 21. I can assure you, if you're just gonna stay here until the end of our program, you will have the necessary skill that you need to be able to solve this particular problem right here that you're seeing on your screen right now. At tuturuan ko kayo ng lahat ng mga kailangan ninyo sa mga mommies, sa mga tita and titos, sa mga daddies na nanonood sa akin ngayon, even though hindi kayo mga math teachers, tulad ng mga math teachers natin na nanonood sa akin ngayon dahil bakasyon na. So, mayroon na silang time para manood sa akin. Ma'am Verbs, good morning sa inyo. Magagamit nyo pa rin ito at I can assure you na makakatulong ito para sa inspire ninyo sa inyong mga anak, mga pamangkin, mga pinsan, mga kapitbahay na bata na pwede nyo silang turuan kung ano yung mga kailangan nilang gawin. At yan yung ating goal for today. So at the end of this program, nandito po ako from 10:30 up until 12 noon. Masasagutan nyo yan. So, ihanda nyo ng papel at ang ballpen ninyo dahil nakahanda na ang aking marker at nakahanda na ang aking eraser dahil dito natin sasagutan yan sa ating whiteboard maya-maya po lamang. So, yan ang ating gagawin. So, palakpakan naman tayo sa lahat ng effort nyo na gagawin nyo ngayon. So, Mafia Wars dito sa Kumu. Hopefully, nakaantabi ka na dahil ikaw ang aking gagawing key to correction. Make sure that you're here. Nasagot na ni Saint Nexus, 6/5 daw. 1.2, yes na yes. Pero tingnan natin kung paano at kung 6.5 nga or 6/5 nga ang magiging sagot natin.
Si User67, halo-halo, thank you po sa inyong lahat. And sa mga nasa Kumu ngayon, if you can share our program, andun sa button sa baba. And speaking of button sa baba, since andito na rin lang kayo ngayong umagang ito, hopefully, pindutin nyo yung ating follow button. I-follow nyo na po ang Scene Zone at saka ang channel ko na rin para ma-update kayo sa aking mga susunod na live. And I'm sure na since wala akong gagawin ngayong bakasyon, nandito lang ako stuck sa Barstow, mukhang magla-live ako ng madalas. So, yun. So, samahan nyo ako ngayon at tingnan natin kung paano natin to sasagutan. At bago natin yan sagutan, gusto ko muna kayong bigyan ng konting PSA, public service announcement, dahil po ang ABS-CBN at ng The Knowledge Channel, na kung saan po ay ako'y kagrupo, ay meron po kami ngayong ginagawang drive para po sa mga estudyante natin na medyo nasiraan doon sa nagdaang bagyong Ulysses. So sa mga kamag-anak ko dyan sa Marikina, at kung kayo yung mga taga Marikina, hello, good morning po sa inyo. So, hindi nyo po naitanong, ako po yung tubong Marikina din. So bukod sa lumaki ako sa Luisiana, Laguna, ay lumaki din po ako sa Marikina. So itong nagdaang bagyo, si bagyong Ulysses, maraming bata ang nawalan ng libro, notebook, papel dahil naanod sila ng baha o naanod yung kanilang mga gamit ng baha. So yan po ang itutulong natin. So yan yung isa sa mga isi-share natin sa ating mga kababayan na medyo nahirapan sa bagyong Ulysses, at yung pong makukuha nating mga virtual gifts dyan po sa Kumu ay isi-share din natin sa foundation, sa tulong-tulong sa pag-ahon para sa edukasyon ng The Knowledge Channel at ng ABS-CBN. Yun. Now, bago ko kayo bigyan ng skills, so ito na yung skills na gagawin natin. Itong ito-challenge ko sa inyo ngayon. Handa na ba kayo? Hopefully, handa na kayo. So, gagawin natin is sagutan ito. So, meron akong little equation na nakikita nyo dyan. Bibigyan ko kayo ng 1 minute. Bigyan nyo ako ng sagot nyo dito sa problem number 1 natin. Dahil umpisahan na natin ang paghanap kay X. So, hanapin nyo na ang equation na yan. So, ano ang sagot po dito? Type in nyo po sa Facebook, sa YouTube, at sa Kumu. If you know the answer, share your answer and type it in. At tingnan natin kung yun nga ang sagot. Sabi ni Kevin Clone, 2 daw. Mafia Wars, 2. O Cheska, 2. Mafia Wars, case 1. Alam na agad ni Mafia Wars. May case 1 ka na agad na nalalaman dyan, ha? Tingnan natin. So, ito nga ba ang sagot? Sabi ni Mark dito sa YouTube, 2 din daw. Sabi naman ni Uzel, 2. Sabi ni Carl ay 0 naman daw. Sabi naman ni Chris, 2. So, ano ba ang sagot? So, may nakikita akong 2, may nakikita akong 0. So, ano ba ang tamang sagot dito sa math equation na ito? Sabi ni Ma'am Lloyda. Uy, si Ma'am Lloyda. Good morning, Ma'am Lloyda. Ang aking favorite na ka-Facebook every Monday. So, 2 daw. Sabi naman ni Celia, it's 0. Sabi naman ng tito ko, 0 din daw. Sabi naman ni Marites ay 2. So, ano nga ba ang sagot? Is it going to be 2 or is it going to be 0? Hindi naman pwedeng dalawa ang sagot dito sa equation na to. Dahil sa language of mathematics, it's an exact science. So, dito sa equation, a very simple equation na ito, isa lang po ang hinahanap nating sagot dito. So, si 0, si Kevin, 2. So, palakpakan naman po sa mga sumasagot. Good job kayo dyan. At medyo magdedebate na naman ba tayo? Mag-aaway na naman ba tayo para sa equation na ito? So, tingnan natin kung anong sagot na ito mula kay Dr. E sa kanyang math in a minute. Ano nga ba ang integers? This is Dr. E and welcome to my math in a minute. Sa pag-add and subtract ng mga positive and negative numbers, kailangan ay alam ninyo ang inyong number line.
For example, kung meron tayong negative 3 plus 5, magsisimula tayo sa negative 3, moving 5 units to the right. So, negative 3 plus 5 ay equal to 2. Similarly, kung meron tayong 3 minus 7, magsisimula tayo sa 3 minus 7 going to the left. So, meron tayong negative 4. At kung meron tayong negative 2 plus 2, using the number line, it's equal to 0. At pag may double operation tayo tulad number 2, 2 plus negative 3, simplify natin ang positive and negative, which is negative. So meron tayong 2 minus 3, gamit ang number line, it's equal to negative 1. At kung meron tayong negative 3 minus negative 4, simplify two negatives, which is positive. So meron tayong negative 3 plus 4, gamit ang number line, it's equal to positive 1. Tulad ng negative 1 plus negative 3, simplify the double operation. So we have negative 1 minus 3, at gamit ang number line, negative 1 minus 3 ay negative 4. Sa paggamit ng integers, i-visualize ang number line para laging tama ang sagot ninyo. Bye! Ayan. So, yun po ang integers. At ang integers, yan yung ating tinatawag na positive and negative numbers. So, nakikita nyo dito sa number line natin. So, ito yung una muna nating pag-uusapan bago natin sagutan yung problem na ibinigay ko sa inyo kanina. So, may debate na agad na nangyari. So, 0 ba ang sagot or 2? So, antayin nyo po ang magiging sagot natin mamaya dahil tulad na sinasabi ko parati sa mathematics, kailangan alamin natin yung ating basic, alamin natin yung ating fundamentals para mas madali nating maintindihan yung ating mga gagawin. So, sa mga sumagot, congratulations, palakpakan sa inyo. Antayin nyo kung 0 or 2 nga ang sagot. Dahil kailangan muna natin matutunan or ma-review or makuha kung ano yung positive and negative numbers. So, sabi dun sa Math in a Minute ko, so ako po ay gumagawa ng mga Math in a Minute videos. So, check it out sa aking YouTube channel, saka sa TikTok ko. So, meron din akong TikTok. So, doon ko sinishare yung mga 1-minute lesson ko na madali nyong makukuha kung alam nyo yung story behind that particular lesson. So, ginamit ko ang integers dahil karamihan sa mga kabataan nalilito kung paano yung rule sa pag-add and subtract ng integers. So, una muna natin gagawin is mag-add at mag-subtract ng integers. Dahil yung addition and subtraction ng positive at saka ng negative numbers ang isa sa pinaka nakakalito na rules sa mathematics. O sabihin na natin sa algebra. Dahil bawat teachers may kanya-kanya silang rules na sinishare sa kanilang mga estudyante at bawat mga kaklase natin, iba-iba din yung rules na binibigay nila sa atin. So, minsan nagkakahalo-halo na, minsan nakakalito na, minsan sino bang paniniwalaan natin. So, ngayon, doon tayo sa basic. At ang basic niyan, pag nakakita kayo ng addition and subtraction of signed numbers or positive and negative numbers, titingnan nyo lang yung number line at yung positive sign, it means movement going to the positive side of your number line. At ang negative sign or minus ay movement going to the negative sign of your number line. So, dapat ganun nyo na-visualize yung mga numbers ninyo as opposed to memorizing steps. So, wag po tayong medyo mag-memorize ng steps dahil ang kinakailangan natin sa mathematics is understanding more than memorizing rules. So, kay Eins Twice, salamat sa pabicho ko mo at sa pahalo-halo. Maraming salamat sa mga nagbibigay sa akin ng virtual gifts nila sa Scene Zone channel. And thank you sa mga papuso din. Maraming salamat sa inyong generosity. Now, let's say meron akong example number 1. Meron akong 2 minus 5. Kapag sinubtract ko ba si 2 minus 5, ang sagot ko ba ay magiging positive or negative? So, wag niyo ibigay sa akin kung anong actual values. Sabihin niyo lang sa akin kung positive or negative ang magiging value ng aking sagot. Dahil ito yung unang-una dapat nating matutunan sa pag-process ng mga integers. Alamin natin dapat kung positive or negative ang magiging sagot natin. Sabi ni Maria, negative daw. Sabi ni Mafia Wars, negative daw. And tama silang dalawa dahil magsa-start kayo sa positive. So, ito yung inyong starting point at ang starting point nyo ay positive 2 at ang inyong movement
ay negative 5. So, ibig sabihin nun, 5 units going to the negative direction. So, mayroon tayong 1, 2, 3, 4, 5. So, ang sagot natin ay negative. Dahil, nagmo-move tayo sa number line na kung saan meron tayong positive number at may negative number. So, tama po na negative ang sagot. To be more specific, it's negative 3. So, yan dapat ang uunahin nating makita bago tayo mag-come up ng mga rules na gusto nating gamitin sa pag-add at subtract ng integers. Bakit? Dahil maraming rules na basta magkaiba yung signs, minus yan, tapos kopyahin mo yung sign ng malaking number. And sometimes, nalilito yung ibang tao dahil yung ibang tao hindi yun nakikita. So, mas maganda sa mga visual learners tulad ko na medyo nahirapan sa mathematics, mas naintindihan ko yung addition and subtraction of integers nung nakita ko yung number line kasi mas na-visualize ko kung anong nangyayari sa math rules or procedure na ginagawa natin. So, yan yung dahilan kung bakit tinatanong ko kung positive or negative ang inyong magiging sagot. So, si Addison, negative. Si France, negative. Negative, negative. Good job. So, palakpakan naman tayo sa inyong lahat dahil tama po ang inyong sagot. So, paano naman kung meron akong negative 2 minus 6. Ang sagot ko ba ay magiging negative or positive? Yan. Negative or positive ba ang magiging sagot natin dito sa simple equation na ito? Kistil. Negative. Christine. Negative. Mapi. Negative. Ma'am Loida. Negative. And yes, negative. Si MK, positive. And I would understand kung bakit positive yung naging sagot ni MK. And the reason some people think na positive ang magiging sagot dahil nami-mix natin yung rules of multiplication. Sa rules of multiplication, if we multiply two negatives, it becomes positive. Pero tatandaan natin na pagdating sa mathematics, dapat alam natin yung mga rules sa bawat operation. At sa operation ng addition, hindi nag-a-apply yung ganong rule. So, yun yung isa sa mga common error na nakukuha ng mga estudyante natin. So, make sure na alam ninyo yung operation na ginagamit ninyo o ginagawa ninyo para alam nyo yung magiging sagot. So, yan po ay negative. Yan. So, nakukuha na natin yung idea. So, kung meron tayong negative 24, ang laki niya na. Wala na yan sa number line na. Kung meron tayong negative 24, ano naman ang magiging answer niya kung dadagdagan natin to ng 78? So, ang answer ba natin ay magiging positive or magiging negative? Type it in. Negative ba ang magiging sagot natin? Kristen, positive. Sabi naman ni Maria, it's positive. And you are right. It's going to be positive. Dahil sa number line, again, lagi nating i-visualize ang number line. Every time nagko-compute ako ng addition, subtraction of positive and negative numbers, I always look at the number line and this is my middle, which is 0. So, negative 24. So, negative 24 is somewhere here. I-visualize ko yan sa utak ko and then add 78. And I know 78 ay lalampas sa 0. So, ang magiging sagot nga ay positive. And in this particular way, mas naiintindihan ko yung na-visualize ko yung movement ng numbers dahil over 20 years na po akong nagtuturo ng mathematics. Palakpakan naman dyan. 20 years na po ako nagtuturo ng math. At sa 20 years ko na yan, ang struggle ng mga estudyante ko sa beginning algebra, pati na rin po dun sa mga tinatawag natin mga adult education students, sila yung mga adults na kumukuha ng GED dito sa Amerika or kumukuha ng high school diploma at medyo rusty na yung kanilang math skill at ito yung nagiging isa sa mga balakid nila pagdating sa mathematics. Kaya naiintindihan ko yung struggle ng ibang kabataan na nahihirapan sa mathematics. So sa mga masusugid nating sumasagot, good job sa inyong lahat.
dahil alam na alam nyo ang inyong integers, pero sa ilan nating mga kapatid at mga estudyante at mga kabataan, medyo hindi nila yan na-visualize. So instead of teaching them the rules, kasi yan na naging struggle ko nung bata ako eh. Yung mga kaibigan ko, lagi nilang akong binibigyan ng rules. Basta pag nakita mong mas malaki yung positive, kahit magkaiba yung sign yan, magma-minus ka lang, then kopyahin mo yung sign nung ang daming ng operations. May subtraction, may multiplication. So, nalilito ako. So, yung ganitong way, dito natin mas nakikita at mas na-appreciate yung numbers. Now, since alam na natin yung positive and negative numbers using the number line, paano naman kung meron tayong double operation? Let's say I have 2 plus negative 3. Ito ba ay positive or negative? Sige nga, ano ang sign ng ating answer? Positive or negative? Kristin, negative. Chris Lim, negative. Lloyda, negative. Richard, maraming salamat sa pa-type mo ng equation. It's also negative. Negative. So, karamihan sa inyo, negative ang sagot. At tama na negative ang sagot dito. At sa mga estudyante ko na naman, again, na medyo nalilito pagka nagkaroon sila ng ganitong operation. And minsan, ito yung nagiging itsura niyan sa test. So, nalilito yung mga bata or estudyante ko. So, ano ang gagawin ko kapag nalilito sila? I always tell them na meron tayong dalawang cases pagdating sa integers or addition and subtraction of integers. Pag nakakita kayo ng double operation, you need to simplify it first. So, ibig sabihin nun, i-apply na natin yung rules of same sign is positive, same sign, positive, different sign, negative. So, bago natin isolve itong equation na to, lagi kong sinasabi sa mga estudyante ko na isimplify muna nila ito at gawin yung positive and negative, which is, anong positive and negative? It's subtraction. So, 2 minus 3. So, since 2 minus 3, you start at 2 and you move 3 units. 1, 2, 3. Ang answer niyan ay negative. So, when you work out problems na merong nakakalitong mga signs at sobra-sobra dami ng signs doon sa equation, is-simplify muna natin yung ating equation dahil sa mathematics, simplifying bigger problem into a smaller problem makes calculation and math a lot easier. So, yan yung rule na lagi ko sinishare sa mga estudyante ko to always simplify. So, kung meron akong negative 5 minus negative 9, sige nga, ano ang magiging sagot ko nito? Ito ba ay positive or negative? Papam-pam, negative papam-pam, negative 14, Mafia Wars, positive 4, Joy, positive, Mark, positive, yung tito ko, positive, yung tito ko nag-aaral din ng algebra, Edemel, positive, Tina, negative, Richard, negative, so ito, simplify muna natin para mas makita natin. So, pwede natin tong gawing negative 5, double operations, and we know that 2 negatives makes a positive. So, ngayon, mas simplified na yung ating equation at mas na-visualize na natin at mas magiging confident tayo sa pagsagot as opposed to hula-hula lang. So, alam natin na negative 5 plus 9 ay positive dahil from negative 5, ito si 0, negative 5, and 9, lalampas. So, mag-iiba siya ng sign. So, ang sagot ay positive. So, good job naman sa inyong lahat na alam na ang number line at naiintindihan na yung value ng ating positive and negative numbers. So, ngayon, sagutan natin to. Meron akong 5 questions.
At sabihin nyo lang sa akin kung ang sagot ay magiging positive or negative. You don't need to tell me kung ilan yung value or ano yung value or actual value ng ating equation. Gusto ko lang sabihin or makita kung ang sagot nyo ay magiging positive or negative. So, paano nyo itatype yan ngayon? So, itype nyo lang 1 positive, 2 positive, or 3 positive. So, or pwede nyo gawing kama-kama. Positive, negative, negative. Just to make it easier para kita natin. So, sa sagot ninyo, pwede nyo magiging sagot ay itatype nyo negative, positive, negative, positive, positive. Something like that. Hindi to ang tamang sagot hindi ko pa alam kung ito ang tamang sagot. So, ito yung gagawin nyo sa pagsagot nyo ng inyong mga equation. So, number 1, ito ba ay positive or negative? Number 2, ito ba ay positive or negative? Number 3, ito ba ay positive or negative? Same with number 4 and number 5. So, sa mga viewers natin sa Kumu, good job. Tingnan mo si Mapi. Si Mapi alam ang panuto. Nakikinig siya sa panuto. So, alam niya yung dapat ilagay doon sa equation. So, si Mapi is negative, positive, negative, negative, negative. So, yun yung kanyang sagot. Si Ma'am Lloyda, negative, positive, negative, negative, negative. So, si Maria. Gusto ko yung type ni Maria. I mean, complete ang kanyang sagot. Negative, 1 is negative, 2 is positive, 3 is negative, 4 is negative, and 5 is negative. LEJ, 5 is negative. Alam na alam ni LEJ na ang 5 ay negative. And a lot more. So, good job kayong lahat. Joy, MJ Lawrence. Negative, positive, negative, negative, negative. User, negative 5. User 67. So, ano nga ba ang magiging sagot natin? So, tingnan natin. So, sagutan natin yan. So, sa number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Pakita natin yung mukha ko para naman alam nyo nandito pa rin at kasama nyo pa rin ako sa Kumu. Negative 9 minus 2, ang sagot dyan ay negative. Negative 5 plus 8, ang sagot dyan ay positive. 4 minus 15, it's negative. Negative 124 plus 108, ay, ang laki na niya na. So, ano ba yan? Negative or positive? Ang sagot niyan ay, syempre, negative dahil mas malaki yung value ng negative at nag-add ka ng positive number na mas maliit dun sa value na yon. Excuse me. At sa number 5, simplify muna natin si 5 para walang daya. So, negative 4 plus negative 2 becomes negative 4 minus 2 and we know that this is going to be negative. So, ang sagot natin, palakpakan sa mga nakakuha ng tamang sagot, it is negative, positive, negative, negative, negative. So, yan ang integers at yan yung isa sa mga dapat ninyong matutunan pagdating ng algebra. Tulad na sinasabi ko sa inyo, sa mga teachers, mga nanay, mga tatay, mga tito, mga tita, mga friends na may mga anak, may mga friends na may mga friends na may mga anak na mga bata, yan yung gusto kong i-share ninyo sa kanila para mas naiintindihan nila yung language of mathematics as opposed to memorizing formula. Sa mathematics, hindi po tayo matututo ng math kung hindi natin alam yung reason behind sa rule. So instead of teaching them the rules, show them a visual para mas naiintindihan nila kung ano nangyayari dun sa numbers. Kasi yan ang hirap pagtungtong ng calculus. Bakit ko ba ito ginagawa? Nagtuturo po ako ngayon ng mga calculus students sa college level at ng statistics at ng trigonometry. At ang number 1 na dahilan kung bakit yung mga estudyante ko at kung bakit din ako minsan nabubwisit is nagtuturo ako lagi ng mga basic skills sa mga estudyante ko. And once na ituro ko na sa kanila yung basic, tsaka nila naiintindihan yung calculus. And yun yung gusto kong intindihan ng karamihan sa atin na nanonood ngayon na mag-master muna tayo ng basic para mas maintindihan natin yung language of
mathematics. So yan yung basic rule natin sa integers. Medyo passionate kasi ako pagdating sa integers kasi Kasi nung kabataan ko, nahirapan ako ng mathematics ng bonggang-bongga dahil sa addition and subtraction of integers, dahil nga sa rules na itinuturo sa akin ng mga kaklase ko at mga kaibigan ko na hindi ko naman nakikita. So mas naintindihan ko yung integers noong nakita ko yung number line at naintindihan ko, i-associate ko yung number line para sa mga positive and negative numbers. So, yon. Maraming salamat po sa mga nagbibigay sa akin ng halo-halo. At yan yung una nating skill na matututunan ngayong araw na ito sa ating pagsagot nitong ating goal. So, wala pa tayo dito sa goal na ito, pero malapit na tayong pumunta dyan sa goal natin na yan. At bago natin gawin yung goal natin na yan, natatandaan nyo ba yung ating little equation a while ago? Yan. So, ano nga ba ang sagot? 0 or 2? So, yung iba, 0 pa din ang sagot. Yung iba, 2 pa rin yung sagot. So, ano ba ang tamang sagot sa pag-solve ng equation na ito? So, panoorin natin si Dr. E sa kanyang Math in a Minute using the order of operation. How do we use the order of operation? This is Dr. Speranza and welcome to my Math in a Minute. We have two cases in the order of operation. The first case is the left to right technique. Let's say we have 2 plus 5 minus 3 plus 8 minus 2. We use the left to right technique, so 2 plus 8, which is 12, and 12 minus 2 is equal to 10. We use this technique because the only operations we have is addition and subtraction. So if we have 4 times 4 divided by 2 times 5 divided by 10, it's also left to right technique because we only have multiplication and division. And that's when we use the left to right technique. For case number 2, this is where we use PEMDAS or GEMDAS or BODMAS. And if we have 3 plus 2 times 5 minus 1, we multiply it first. So 2 times 5 is 10, and then 3 plus 10 is 13, and 13 minus 1 is 12. We evaluate the grouping symbol, so 1 plus 2 is 3, and then we proceed to left to right technique. So 6 divided by 2 is 3, and 3 times 3 is equal to 9. In mathematics, know your rule to avoid confusion. Bye! Ayan! So, narinig nyo na si Dr. E sa kanyang Math in a Minute at sa mga gusto makapanood ng marami kong Math in a Minute from basic algebra all the way to college level calculus, nasa YouTube po yung lahat. I-search na ninyo, i-share na ninyo. Nandun rin yan sa TikTok dahil sa TikTok nagbibigay ako ng mga obviously Math in a Minute na mga videos. At ngayon, na napanood yung Math in a Minute video ko sa integers, sa order of operation, sagot nyo pa rin ba ay 0 or 2? 0 or 2? 0 or 2? User 68, good morning. Pasalamat sa kahalo-halo mo. At sa mga nasa Kumu, good morning sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay at pag-share ng ating Kumu Live ngayon. And again, nasa Kumu po tayo ng Mondays and Fridays. However, this is going to be my last day of live. At magkikita-kita na lang po tayo next year sa aking pagbabalik sa aking live. Dahil po ang goal ko sa 2021 ay makatulong man lang kahit papaano sa mga estudyante natin na medyo nahihirapan sa mathematics at magkaroon ng new appreciation pagdating sa mathematics. Alright, mabalik tayo sa ating lesson or yung question ngayon. So, ito yung problem na binigay ko sa inyo at yung sa inyo, 0, sabi ni Normie, 2, sabi ni Justin, 0, sabi ni Udemel, Patricia is 0, si Ma'am Rosalie, hi Ma'am Rosalie, kumusta na po kayo? Number 2, 2 ang sagot niya. So, ang sagot natin dyan, pag sinolve natin yan using our rule, at ang rule po natin ay very simple. Meron tayong 2 cases pagdating sa order of operation. So, case 1 is yung left to right technique. At yung left to right technique, yan yung ginagamit natin kapag pag addition and subtraction lang yung values na sasagutan natin. At yung namang order of operation or PEMDAS na tinatawag,
ginagamit natin yan kung meron tayong two or more operations other than addition and subtraction or multiplication and division. Medyo nakakalito, pero I'm sure after ng ating math kwentuhan ngayong umagang ito, hindi na kayo malilito. Dahil po, sa mathematics, it's an exact science at may mga rules tayo. Medyo nakakaligtaan nga lang po natin na pag sinabing order of operation, akala natin ito ang batas. Ito ang batas. Bawal lumabas, bawal lumapas. Pero hindi po batas ang PEMDAS. Ang PEMDAS po ay acronym or mnemonic device na ginagamit natin para maintindihan natin mga operations na yung hierarchy ng operations na gagamitin natin or isosolve natin. So sa hierarchy, grouping symbol muna or parentheses, and then yung exponent, and then yung multiplication and division, and then addition and subtraction. So yan yung hierarchy. However, ginagamit lang natin yung hierarchy or yung pagkakasunod-sunod or yung priorities ng ating mga operations kapag meron tayong two or more operations. Pero dito sa ating question, Mapi, nandyan ka pa ba? Case 1 or case 2? Ano ang case na gagamitin natin sa pag-solve ng equation na yan? Hi, City! Good morning din sa'yo. Pero ang tanong ko sa inyong lahat ay, ito ba ay case 1 or case 2? Sabi ni 9ADSD, case 1. Sabi ni user68, case 2. Sabi ni Mapi, opo, case 1. Sabi ni Maria, case 1. At tama kayo dyan. So may tama ka. So ibig sabihin nito, kung case 1 yan, so ang gagawin natin sa pag-solve na equation na yan, syempre kailangan ko isulat. 101 plus 1 minus 101 plus 1 plus and minus, so left to right. 101 plus 1 is 102 minus 101. 102 minus 101 is equal to 1 plus 1 is equal to, ang tamang sagot po ay 2. So 2 po ang sagot at hindi 0. Now, sa mga nagbigay ng 0 as an answer, okay lang po yan. At dito ko gustong, hindi naman patunayan, pero ipakita sa inyo kung bakit yung iba yung sagot sa nakakarami. Dahil minsan, dito pumapasok yung operations by convenience. Kung ano convenient sa atin, yun na lang yung isasagot natin. Ito yung mga example ng operations by convenience 2 all over 5 plus 1 all over 7. Madali yan. 2 plus 1, 5 plus 7. So, 3 all over 12. O, di ba? Kasi madali ito sa kanila. Kasi ito yung madaling steps para sa kanila. Pero tama ba ang operation na ginawa ko? Of course, hindi. Mali po iyan. So, dito po, pag nakakita po tayo ng, para ako nagpo-promodizer. Dito po, pag nakakakita po tayo. No offense sa mga promodizer. I love the promodizer. Pero, medyo napansin ko lang na para ako masyado na-excite. Masyado ako passionate sa ginagawa ko. Pagdating po sa operation, pag positive at negative lang, left to right po yung gagawin natin. At yung iba, ganito nila nakikita yung equation. 101 plus 1, 101 plus 1, minus, so 0 nga naman. Pero, hindi po ito ang mathematical property na ginagamit natin sa pag-solve ng mga equation with only two operations, specifically, addition and subtraction. So when you have addition and subtraction, or multiplication and division, you go from left to right. Yan ang batas. So, alamin natin ang batas para hindi tayo magkakagulo-gulo sa ating mga answer. Dahil again, ang mathematics ay exact science. So, ibig sabihin, kung meron akong 25 divided by 5 times 2 times 3 divided by 6. Ano po ang sagot? Sige nga po, pakisolve nga po kung ano ang magiging sagot natin sa equation na ito. Renmi, 99. Wow!
Saan po yung wow natin? Wow sa sagot or wow sa bagong kaalaman? Kung wow yan sa bagong kaalaman, palakpakan tayo. Dahil yan ang gusto kong i-share sa inyo every time na magla-live ako sa inyo ng Monday and Friday. Kaalaman na kailangan natin para laging happy ang buhay. So, 5. Si Sir TR andito. Good morning, Sir TR. Case 1. Yes, this is a perfect example of case number 1. And since case number 1 yan, kailangan natin ng left to right technique. So 25 divided by 5 is 5, multiplied by 2, which is 10, multiplied by 3, which is 30, divided by 6 is equal to 5. So yan ang batas at yan ang rule sa pagdating ng order of operation. Ang PEMDAS, hindi yan ang ultimate rule na kailangan nating gamitin. Ginagamit lang natin yan kung meron tayong operations other than the pair of plus and minuses and times and divide. So, yan yung case number 1 na dapat nating matutunan pag nagsosolve tayo ng order of operation. Bakit natin kailangan ng order of operation? Kasi kailangan natin tong sagutan. At again, sa pagsagot ng equation na yan, na goal natin mamaya, andyan yung prinsipyo ng order of operation at ang prinsipyo ng using the properties correctly para alam natin yung dapat nating isagot. Alright, so yan ang ating case 1. So, paano naman ang case number 2? Paano natin siya sasagutan? So, ito muna ang sagutan natin. Bibigyan ko kayo ng marami pa tayong oras, 2 minutes. Not that. Wag pala muna yon. Erase muna tayo. So hindi po pala yun yung gagawin ko kasi yun yung ating susunod na equation. So ito na lang yung susulat ko na lang. So meron tayong 2 plus 3 squared minus 5. Ano po ang sagot? At meron tayong, lagyan natin ng space. 7 plus 3 minus 5. Yan. Sagutin natin 1 and 2. Ano po ang sagot natin dito sa dalawang problems na ito? Cat 13. Number 1 is 20. 980 SD, 31. 0, 1 is 20. Ay, 20 pala, sabi ni 980 SD. Sabi naman ng ating mga friends sa Facebook, 1 is 20, 2 is 9. Richard is 1 is 20, 2 is 5. Isaac, 5 is number 2. Or number 2 is 5. Kem John, 1 is 20. Julius, 2 and 5. Maria, 20 and 5. 20 and 5. So, ano ba ang sagot natin? Titingnan natin yan at sasagutin natin yan ngayon na rin. Since ito na ang ating order of operation for case number 2. So, uunahin natin yung grouping symbol, which is 5 squared minus 5. So, meron tayong 5 squared minus 25 and 5 squared is 25 minus 5. Ang 5 squared is multiplying by itself twice. So, 25 minus 5 is equal to 20. So, palakpakan sa mga nakakuha ng 20 dahil 20 ang kinuha natin sagot. At sa number 3, grouping symbol muna. So, kahit nakikita nyo addition and subtraction yan, hindi yan case number 1. Yan ay case number 2 because grouping muna yung uunahin natin. Otherwise, magiging mali yung sagot ninyo. So, 3 minus 5 is equal to negative 2. 7 plus negative 2. So, ito yung sinasabi ko na kapag meron tayong complex equation, simplify it first. So, plus and minus is negative. So, we have 7 minus 2, which is equal to 5.
5. So, yan yung PEMDAS na tinatawag at yan yung gagamitin natin maya-maya lamang. At again, when we are working on the basic, mas maiintindihan natin yung mga equation na kailangan nating sagutan. So, let's work on our skill number 3. At ang sa skill number 3, dito na natin kukunin yung mga equation na or math skill na tutulong sa atin para masagutan natin si 1, para masagutan natin si 3, para masagutan natin si 4, at para masagutan natin tong number 5. Uy, ang dami na. Uy, salamat sa paligayang mo, kumukuti-kuti tap, Mike. Thank you sa iyo. Sa newbie natin na si Rich S. Basilio, good morning sa'yo. At wag muna natin pakita yan. Salamat sa mga nagbibigay sa akin ng liwanag, lumiliwanag lalo ang aking buhay. So hopefully, yung diamonds natin from 4,000, by the end of the show, sana maging 10,000 yung ating diamonds. So sa mga nasa Kumu, thank you sa inyong mga virtual gifts. And masaya na rin ako sa mga papuso nyo kung wala man tayong coins ngayon. But sa mga nagbibigay sa akin ng liwanag, ang kakatuwa naman si Mai. Mai, salamat sa iyong generosity. At ang dami mong pakuti-kutitap sa akin. I really appreciate it. Thank you. Alright. Dito na tayo pupunta sa ating equation. Meron tayong tinatawag na one-step equation. Ito yung mga equation na kailangan lang natin ng one step to find the value of x. Marami sa atin ang buwisit sa algebra. Marami sa atin ang ayaw sa x. Tulad nga ng ating mga comments kanina, bakit ba kailangan panghanapin si x? Meron ditong nag-comment, hindi ko lang alam kung makukuha ko pa. Mukhang nawala na, natabunan na. Pero, bakit ba daw natin pag-aaksayahan pa si x? Naka-move on na tayo. Pero alam nyo po, yung mga equation tulad ng x plus 3 is equal to 5 and we are solving for x, ay sinusolve na natin mula pa nang tayo ay nasa primary school. And primary school, I think, is yung grade 1 until grade 3. At paano natin sinusolve ang algebra problem noong grade 1 tayo or grade 2 or grade 3? Ganyan pinipresent sa atin yung algebraic problems natin nung mga bata tayo. Completing the equation by finding the number that will make the equation correct. So ano ba ang number na kailangan natin sa box para si box plus 3 ay equal to 5? Diba? 2. At lahat halos ng kabataan, excited nung grade 1, grade 2, grade 3 tayo, excited magsagot ng mga math problems kapag ganito yung mga math problems kasi visual, intuitive, at alam na natin yung concept ng addition and subtraction. Pero bakit kinakailangan natin pag-aralan at matutunan yung way or algebraic way ng pag-solve ng x? At dito pumapasok yung additive inverse na tinatawag. Ang additive inverse po, yan yung either mag-add ka or magsusubtract ka sa number para ito ay maging equal to 0. So, yun po ang reason or rationale behind sa rule na ito sa algebra. We subtract 3 on both sides dahil gusto natin itong maging 0 using the additive inverse para si x ay mag-isa na lang, which is gusto nating mangyari sa mga x natin. Right? Gusto natin yung mga x natin ay mag-isa na lang. So, yun ang goal natin. May hugot. 5 minus 3 is equal to 2. So, check and check. Grade 1, grade 7, o, di ba? Iba-iba lang ng way ng pag-show ng math equation or ng math problems, but it's still gonna be the same concept. Now, bakit natin ginagamit ito sa algebra? Dahil when we encounter
pag tumatanda tayo, syempre, pag tumatanda tayo, yung problema natin mas nagiging complicated. At pag ang problema natin nagiging complicated, lalo na sa mga ex natin, mas kinakailangan natin ng mas maraming ways kung paano masosolve yung ating mga problems sa mga ex natin. At ganun din sa algebra. The reason why sobrang daming steps, sobrang daming equations, sobrang daming procedures nating natututunan sa pag-solve ng ex, para mas maging handa tayo kung meron man tayong equation na ma-encounter at masosolve natin yan kung alam natin yung mga basics. So, yan yung goal natin ngayon. So, ito yung mga tinatawag nating one-step equation using the additive inverse. So, ibig sabihin, it's either i-add lang natin or subtract yung ating mga equations. So, kung meron tayong x plus 3 equals 2 at meron tayong 3 plus x equal to 7. Kaya pa ba? Kaya yan. At meron tayong 2 equals x plus 3. Sige nga. Ano ang sagot natin sa 1, 2, and 3? Sabi ni Andy, para maranasan ni x na mag-isa. Yes! Yan ang goal natin sa algebra. Kaya natin hinahanap si x para maranasan niya ni x na mag-isa at para ma-realize niya kung ano yung kakulangan pag wala yung mga values na yan sa kanyang paligid. At yan ang dahilan kung bakit natin kinukuha si x sa algebra. So hopefully, alam na natin kung bakit natin hinahanap at bakit ang algebra ay sobrang obsessed sa paghanap ng x. Yan. Para makaganti-ganti man lang daw. So, sabi ni MK541, sabi ni Julius, x is equal to 4 sa number 2. Sabi ni Chris, it's negative 1, 4, and 3. So, ano nga ba ang tama? Sabi naman ni Mohana, x is equal to negative 1. Mafi is negative 1, 4, and 3. Hindi ko po makita natatakpan po. Okay? Ayan, nakikita mo na? Natatakpan pa rin ba? Hopefully, hindi na. 1, 2, 3. Okay na, no? Alright, so sagutan na natin yan. So, ito, minus 3, minus 3. X is equal to negative 1 ang sagot natin sa number 1. Si number 2 naman, tanggalin natin si 3 kay X dahil hindi deserve ni X na magkaroon ng number 3. So, paano natin matatanggal si number 3 kay X? Minus 3. At tulad sa algebra, it's all about balancing equation. Whatever you do on the left side, you need to do it on the right side. Law of karma para kay X. Kung anong ginawa mo, ay gagawin mo din sa kabila. Hindi naman po. So, yan. So, 0 na yan. X is equal to 7 minus 3 is equal to 4. And the last one, so, minus 3, minus 3. So, kung nasan si X, doon tayo magfo-focus at hindi porket nandito si 2, ay ito din yung kukunan natin ng additive inverse. Hindi po ganon. It's always with the X. So, cancel natin yan. And 2 minus 3, X is equal to negative 1, which is parehas lang ni 1 and 3. So, yan ang solving equation using the additive inverse is either addition or subtraction. At yan ay very basic kasi one-step equation lamang yan. At dahil basic yan, sagutan natin to. Bibigyan ko kayo ng 2 minutes na 1 minute. Kayang-kaya niya ng 1 minute. 1 minute to answer this problem. Uy! Salamat po sa palechon. Thank you so much. We're getting closer and closer to my 10,000 goal ngayong umagang ito sa Kumu page. Hindi ba Kumu page? Kumu channel, Kumu stream ko. So maraming salamat sa nagbibigay sa akin ng mga paletsyon nyo. So bibigyan kita ng masibagong, klasikanya. Bibigyan kita ng pa-party-party. Salamat para sa iyo yan. Isa pa? Dahil sa iyong paletsyon. Thank you. And kay user 68, thank you sa iyong
pahalo-halo at nagsasagot na ang ating mga masisipag na estudyante ngayong Lunes ng umaga na kahit bakasyon na at tapos na ang klase, dahil dapat nagpapahinga na kayo, ay nakikisagot pa rin kayo sa ating math equation ngayong araw na ito. So maraming salamat. Ito yung sagot ni Nathan, ito yung sagot ni Julius, ito yung sagot ni Chris. Uy, si Chris kompleto ha. Ito yung sagot ni Richard, ito yung sagot ni Andy, ito ang sagot ni Isaac, ito naman ang sagot ni Maria. Yan. And si Cam John. Hi Cam John, yes. Kumusta at maraming salamat sa iyong panonood ng ating live ngayong umagang ito. Share mo na to at meron pa tayong 30 minutes, 40 minutes para sa kanila. Salamat sa paggaling mo, Classic Kanya. Thank you so much. So sagutan na natin to. Palakpakan muna sa mga nagsagot. So tingnan natin kung tama ang inyong mga sagot. So number 1, x plus 5 equal to 7. So subtract 5 on both sides. So x is equal to 7 minus 5 is equal to 2. So, tama si Jezreel, tama si Maria, at tama si A na ang sagot nila sa number 1 is 2. Hindi nakikita. Oo nga, no, hindi nakikita. Pero at least nakita nyo dito. So, doon sa number 2, makikita nyo na yan. Titingin na ako sa monitor. So, x minus 2 is equal to 8. Positive 2 on both sides. So, x is equal to 10. And yes, tama din ang ating mga Facebook peeps, thank you so much. Mafia Wars 10, yay! Yes, nakikita ko na. Thank you, Mafia Wars. Sabi sa'yo dapat gagabayan mo ako. Patnubay ni Mafia Wars ang kailangan. Alright, so number 3, negative 5 plus x equal to 2. So tatanggalin natin si negative 5. Additive inverse ng negative ay positive. So plus 5 on both sides. So that x is equal to 7. So number 3 ay equal to 7. And si number 4, negative 4 is equal to 3 plus x. So kung nasan si x, yun yung titirahin natin para matanggal kung ano mang meron siya. At meron pa siyang 3. So tatanggalan natin siya ng power by subtracting 3 on both sides. So you get rid of that. And to balance the equation, negative 4 minus 3 is negative 7. So we have x is equal to negative 7. At sa number 5, bibigay ko yung number 5 dahil ito yung test kung talagang naiintindihan nyo yung operation. So x plus triangle equal to square. So kailangan si x mag-isa. So paano natin pag-iisahin si square? So tanggalan natin siya ng triangle. Doon naman siya magaling. Sa triangle. Wow! Hugot na naman. So, paano yan? Ano po yung square minus triangle? Ang square po ba minus triangle ay circle? Siyempre, hindi. So, ano po ang sagot? Ang sagot ay square minus triangle. Dahil sa algebra or sa mathematics, pag meron tayong mga tinatawag na unlike terms, pagsasamahin lang natin siya as an expression dahil ang sagot natin sa algebra, tandaan po natin na sa mathematics, hindi po lahat ng sagot ay positive whole number. Hindi lahat ng sagot ay negative number. Sometimes ang sagot natin pwedeng fractions, pwedeng decimal, pwedeng square root, and sometimes pwedeng algebraic expression tulad ng problem number 5. So sa mga nakapagsagot ng number 5, very good kayo dyan. Very good kayo dyan. Julius, kulang ka ng minus ng plus square minus triangle. So, yan yung tatandaan ninyo pagdating sa algebra. Now, meron tayong additive inverse at meron din tayong tinatawag na multiplicative inverse. Ito naman yung inverse of multiplication. Multiplicative inverse. Dalawa lang naman yan sa ngayon. Additive inverse and multiplicative inverse. Sa additive inverse, anong i-add na number para maging 0? It's either positive number or negative number para mag-0 siya, ma-cancel yung number. Sa multiplicative inverse, kailangan natin ng value ng 1. At yun yung, dito papasok yung reciprocal, dito papasok yung division. Dahil yun ang mag-a-undo sa multiplication. For example, kung meron tayong 3x equal to 15, paano natin tatanggalan ng 3 si x?
Siyempre, hindi na tayo magpa-plus ngayon kasi 3x equal to 15 ay hindi parehas ng 3 plus x equal to 15. Magkaiba yan. So, ibig sabihin, kung magkaiba sila ng way. Kung dito, minus 3 and minus 3 para maging solo si x, this time around, 3x, it means 3 times x at ang inverse operation ng multiplication ay division. So, syempre, hindi naman natin ilalagay na divided by 3. Divided by 3. Kasi medyo mahaba yan eh. So, although ganun yung idea, divided by 3, in mathematics, it's always about simplifying terms, simplifying notation, and another representation of division is fraction. So, pag nakikita po kayo ng fraction, yun lang po ay division. So, pwede na natin siyang divide by 3. So, x is equal to 15 divided by 3, which is equal to 5. So, yan po yung additive inverse na tinatawag, multiplicative inverse na tinatawag. So, one-step equation pa rin yan kasi one step lang, makukuha na natin yung sagot. So, kung meron tayong multiplicative inverse na ganito ang style, meron tayong multiplicative inverse na ganito naman ang style. X over 2 equals 7. So, paano naman kung meron tayong ganito? So, sabi ko sa inyo kanina, di ba, ang division ay parang fraction lang. So, ibig sabihin, kung ang operation natin ay fraction, ang operation natin ay division. So, paano natin tatanggalan ng 2 si x? Kukunin natin yung inverse operation ng division, which is multiplication, at doon natin i-multiply si 2. So, mag-multiply naman tayo ng 2 on both sides. Dahil sa paraan na to, nagkakaroon tayo ng inverse ng value ng 2, which is equal to 1. So, x is equal to, or 1x, or x is by itself now, hindi na naman nakikita, magagalit si Mappy. So, x is equal to 7 times 2, or 14. So, x is equal to 14. So, yan yung dalawang operations natin sa multiplicative inverse, which means, kaya nyo na tong sagutan. Sige. Sagutan naman natin tong 5 problems na to. Ang sagot ba natin ay magiging fraction din or whole number? Pwede bang maging negative or pwede bang maging positive? Tingnan natin. So, Mafia Wars. Sagutan mo na to. At ang ating mga friends sa Facebook, sila Julius, sila MK, sila Mark, sila Master Kathoya, Richie Teves, na siyang may gawa ng ating artwork for today po si Richie Teves. At kung nakikita niyo po yung ating magagandang mga artwork sa ating Facebook Live at saka YouTube Live, siya po ang may gawa na. So, yan ang tanong. Ang dami palang X na pwedeng hanapin. 5 X's, di ko kaya. Well, kayanin mo itong 5 to. So, Chris. Tapos na si Chris? Uy, ang bilis ni Chris, 1 is 12, sabi ni Jayan. Ni John. Sabi naman ni Mark, ito po ang mga sagot ko. Wow, si Mark, bibong-bibong gumalaw. X is equal to 12. X is equal to negative 9. X is equal to 21. X is equal to 13 over 2. Hindi nakikita yung 5. Ay, hindi nakikita yung 5. Kasi, kasi nandun yung, comment mo. O, ayan, nakikita na yung 5. Mafia Wars! Si Mafia Wars, talagang pakitang gilas din eh, 12, negative 9, 21, 13 over 2, and negative 30. Uy! Mafia Wars, kailangan ituro mo to sa mga friends mo, or sa mga pamangkin mo, or mga pinsan mo. Kailangan dumami ang mga Numberbenders sa Philippines dahil tayo po out of 254 nation na nabinigyan ng TIMS ng assessment sa mathematics and science. Alam niyo po ba na ang Philippines ay number 252. Pangalawa po tayo sa pinaka-last. Pangalawa po tayo sa pinakahuli. So nangungulilat po tayo sa math and science. Batay sa pag-aaral ng TIMS, and babaguhin natin yan dahil sa ating gagawin sa Knowledge Channel at sa Scene Zone Channel ng Kumu, kaya natin to ginagawa. So sagutan na natin tong
problem na ito, dahil excited na ang lahat, ako excited na rin. So number 1, 2x is equal to 24. We divide both sides by 2. So x is equal to 12. So 12 po si number 1. So lagay natin dito. 1 is 12. Yan. Si number 2 naman, negative 4x is equal to 36. We divide both sides by negative 4. So x is equal to negative 6 ba? Negative 6 ba ang sagot? Sige nga. Negative 6 ba ang sagot? What is 36 divided by negative 4? Wala sumasagot sa akin. Ayan, negative 9 daw. So, negative 9 ang sagot, syempre. Number 3, meron tayong x all over 3 is equal to 7. Multiplicative inverse. Inverse ng fraction is multiplication. So, we multiply both sides by 3. So, 21, si number 3. At si number 4, negative 2x is equal to negative 13. We divide negative 2 on both sides. So, x is equal to negative 13 over negative 2, or simply 13 over 2. So, 4 is 13 all over 2. Dahil hindi na natin siya pwedeng i-simplify. Kung gusto niya siyang gawing mixed number, okay lang. Pero okay na po tayo sa 13 over 2. Half of 13 is half of 12 is 6.5. 6.5 po ang sagot dyan. Yan. And x all over negative 6 is equal to 5. So, inverse ng fraction, multiplication. So, we multiply both sides by negative 6. Negative 6, cancel. X is equal to negative 30. Negative 30, right? Ang gagaling, palakpakan naman tayo sa mga napakagagaling sa algebra ngayon. So, see, mas magaling na kayo sa mga x ninyo. Diba? So, yan yung pagkuha ng multiplicative inverse. So, that means, pwede na nating sagutan itong equation na ito. So, paano naman natin ito sasagutan na ngayon? So, dyan papasok yung mga natutunan natin mula kanina. So, kailangan lang natin pagsama-samahin yung mga equation. At sa pag-solve ng math equation, ito ang tatandaan ninyo sa pag-solve ng math equation. It's always going from outside, closer and closer to x. Uunahin muna nating tanggalin yung mga nasa paligid, yung malayo kay x, kasi ganun lang ang ating technique dyan, hanggang sa lumapit sa x. So, pag nakikita nyo yung equation na yan, ano ang una nating tatanggalin sa equation para si x ay maging solo na at mag-isa na lang siya sa other side ng equation. Tulad nga ng sabi ni ma'am kanina, kailangan ma-experience ni x mag-isa. So, kung gusto nating ma-experience ni x na mag-isa, anong unang step nating gagawin? Ang una nating gagawin is tanggalin si 4. So, sulat na lang natin dito. Kasi mauubusan na naman ako ng oras eh. Diba yan? Lagi na ako nauubusan ng oras. 5x plus 3 minus 1 all over 2 plus 4 equals 8. Ang una nating step, tanggalin si 4. So, sa pagtanggal kay 4, minus 4 muna. So, always from the outside going in. So, tanggalin natin yan. So, 8 minus 4 is equal to 4. So, meron na nga tayong mas maliit na equation and it will equal to 5x plus 3 minus 1 all over 2 equal to 8 minus 4 is equal to 4. So, yan yung ating bagong equation. So, from complex equation, now our equation is a little bit less complicated. So, ano naman ang susunod nating gagawin? Sinong susunod nating tatanggalin? Si 2, si negative 1, si 3, or si 5? Uy, ang galing ni Mafia Wars. So, pakitang gilas daw siya. Multiply 2 na daw, Seb. Yes, that is correct. Dahil uunahin natin si denominator. So, makakancel na to. At ang matitira na lang sa ating equation ay 5x plus 3. Lagay natin yung parentheses para hindi nakakalito. Minus 1 equal to 4 times 2 is equal to 8. So, yan na yung ating equation. So, pansin nyo, from a complex equation like that, lumiliit na siya. So, sulat natin dito. Tanggalin nga natin to para mas marami akong space. 5x plus 3
minus 1 is equal to 8. So dito papasok yung tinatawag nating associative property. At anong associative property? Huwag na. Minus 1 na lang. Kasi yun naman talaga, add 1 naman ang susunod natin. Plus 1 and plus 1 kasi it's always outside going in. So get rid of that and we have 5x plus 3 is equal to 9. At ngayon, lumiliit na lumiliit yung ating equation. At subtract na natin si 3. So, meron tayong 5x is equal to 9 minus 3, which is 6. And then, i-divide natin yung ating solution by 5. So, x is equal to 6 all over 5. And again, hindi nakikita, x is equal to 6 all over 5 para makita ng lahat. Ayan. Sa mathematics, ito yung laging inaano ng mga estudyante ko. Pagka nakakakuha sila ng fraction as an answer, feeling nila mali yung sagot nila. Pero, dapat nating tandaan na sa mathematics, marami tayong types of numbers. Hindi lahat ng numbers perfect. Wala namang perfect. And when I say perfect, hindi lahat whole numbers at hindi lahat positive. Sometimes it's negative, sometimes it's decimal, sometimes it's fraction, at sometimes, dahil matagal-tagal pa ang pagsasamahan natin ng live na ito, pwede ka magkaroon ng answer na square root of 2 plus 5, pwede ka rin magkaroon ng answer na 3 plus pi, pwede ka rin magkaroon ng answer na 2 plus or minus 7 all over 8, So, yan yung mga numbers na pwede or possible nating makuha. Dahil hindi lahat ng numbers ay whole number, pwede tayo makakaroon ng numbers na may butal, at minsan yung mga numbers na may butal, may mga special characteristic yan sa mathematics, at yun ang ibibigay ko sa inyo sa mga susunod na araw. And again, yung goal natin kanina na masagutan to, nasagutan naman natin, at nakuha natin si 6 over 5. At sa mga nasa Kumu po, kung pwede nyo pong i-hit ang follow button para po makita nyo ako every time na magla-live ako. Paki-hit na rin nyo sa Scene Zone channel. And Merry Christmas po sa inyong lahat. I still have 6 minutes. At ito na po ang huli nating pagkikita-kita ngayong taong 2020, dahil po sa susunod, sa 2021 na po tayo magkikita-kita, and hopefully, mas madami pa po ang pumasok sa aking aral-aralan. So, ito ang aral-aralan ni Dr. E. So, every Monday, meron tayong aral-aralan. So, ito-tackle natin ang topics from basic algebra, just like what we had today, hanggang sa differential equation. Bakit hindi? So, kailangan nating i-push ang ating mga sarili. Kahit hindi kayo nagka-calculus, maiintindihan nyo ang calculus dito po sa ating weekly aral-aralan with Dr. E, dahil ito po ang goal ko at ito po yung gusto kong i-share sa inyo, na kahit nandito po ako sa Amerika at hindi man ako nakakapagturo dyan sa Pilipinas, kahit pa sabihin ng mga ilang tao na nagkakaroon na daw tayo ng brain drain. Thank you, Sir. Kay Sir TL ko ito nakuha tsaka kay Sir Frooms. Ito po, nagsasabi po na ang Philippines ay number 3 sa immigrants sa iba't ibang bansa sa buong mundo na highly educated. A total of 1.89 million Filipinos are highly educated na nag-migrate po sa Philippines. So, hindi po ibig sabihin nito, well, sa aking opinion hindi naman po to brain drain na tinatawag, but gusto ko lang i-share na tayo mga Pinoy ay likas na mga matatalino at mga mauuwido, at likas sa atin na gusto natin na makatapos tayo ng pag-aaral. So I'm sure kahit po kulela tayo ngayon sa mathematics and sa science, alam ko na may ipupush pa tayo para matulungan natin yung mga estudyante natin at makapag-produce pa rin tayo ng mga Pinoy na susunod sa yapak ni Dr. E, dahil hindi po forever si Dr. E. Kailangan ko po ng substitute, at yan po ang ginagawa natin every week. Naghahanap tayo ng mga numberbenders, new breed of numberbenders, para po mas dumami po ang pool natin ng mga educators at mga bata na hindi takot sa mathematics. So, yun po ang aking goal every week, at maraming salamat po sa inyo. So, Julius,
Dr. E, any motivation for taking master's degree? Just do it. Push for it dahil nasa sayo yan. Pwede tayo mag-isip, pero kung isip lang tayo ng isip, hindi natin ipupush, walang mangyayari. So, wala sa age, wala sa school. Kung gusto mo magkaroon ng master's degree, go for it. Dahil more education, the more you become better about yourself. Marilu, thank you daw. Cecilia, Merry Christmas. Merry Christmas din sa'yo. Renz, thank you po sir, watching from Kanilang, Tarlac. Maraming salamat. At sa mga aking mga communizens, ako si Liz. Salamat sa pahalo-halo mo, Riva Ferrer. Merry Christmas. Thank you so much. And okay lang po yan. Yes, okay lang po nga yan. So, maraming salamat po sa pagtutok at sa mga pahalo-halo. DP24, Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you po. At thank you rin sa pahalo-halo. Girly Monterde, ako Sils, thank you. Cirque, salamat. Maya, salamat. Ako si Liz. Ako si Liz. Ang dami ni ako si Liz. Maraming salamat at sa aking mga viewers. Oh, Andy, thank you for staying for the entire an hour and a half. At sa mga kaklase ko ngayon or mga estudyante ko ngayon na nagsagot ng ating mga math problems, good job. Palakpakan sa inyong lahat. Maraming salamat. At natutuwa ako, River Ferrer, natutuwa ako sa iyong pahabol na papasko. Ligaya or kumukuti-kutitap na Pasko. Thank you so much. At sana po ay sa susunod ay antabayanan niyo yung ating mga susunod na Kumu Live dahil sa susunod po tuturuan ko naman kayong maging psychic. Tapos na tayong hanapin ng ating mga ex, tapos na natin bulabugin ng ating mga ex. Ngayon naman, tuturuan ko kayo kung paano kayo maging Mr. Hans or Nostradamus by teaching you how to solve probabilities. At yan ang susunod natin. Pagbalik natin sa January. Kaya po, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you for the time that you have spent with me. I really appreciate it. And sa inyong lahat, maligayang Pasko. Stay safe, everyone. At magkita-kita po tayo ulit next time dito po sa ating channel, sa Numberbender channel, sa Facebook, sa YouTube, at sa Kumu. Merry Christmas! Bye-bye! Dito pa ako. Sorry.